Hi guys, it's me Maddie and welcome to my YouTube channel. So for today's video, ita-try ko na i-tone down itong dilaw na dilaw kong buhok and gamit ang purple shampoo. So without further ado, let's start! So itong purple shampoo na to, yung gagamitin ko sa aking hair. Yan, Monea Keratin Blondie Purple Shampoo. And nabili ko siya sa Shopee ng 280 and 250 ml na siya. And alam ko available din to sa Watsons and mas mura ata sa Watsons. So ang purple shampoo kasi guys, para talaga yan sa mga blonde or sa mga bleach yung hair yan, kagaya ng sa akin. And nakakatulong yung purple shampoo para hindi maging brassy yung hair nyo. Alam niyo yung kulay parang kalawang na siya, ganun. And maganda yung gamitin yung purple shampoo kung gusto nyo ma-achieve yung ash gray na hair. Ayan, pagkatapos nyo i-bleach, i-shampoo nyo muna to bago nyo i-apply yung hair dye. And yung ginawa ko kasi nung tinry ko yung ash gray na hair, wala pa akong budget nun, so wala akong pambili ng purple shampoo, kaya hindi ko ginamitan ng purple shampoo. And akala ko okay lang yun na kukulay pa rin ng ash gray, pero hindi. Ayun, ash blonde yung kanalabasan niya. So ngayon, tatry ko na siyang i-tone down gamit tong purple shampoo na to. So, mag-start na tayo. So yan, tinaas ko na lang yung hair ko and nag-iwan na lang ako ng onting hair para dyan ako magsisimula. And nanood ako sa YouTube ng mga gumagamit nito. So meron isa na ginamit siya ng ash shampoo talaga dahil purple shampoo nga to. So ginamit niya habang naliligo yun. Pero hindi ko kasi nakita agad yung result sa kanya na nag-tone down yung hair niya. Siguro after ilang wash pa, dun pala makikita yung result kung gagamitin siya ng ash shampoo talaga. Pero meron pa akong isang napanood na ginamit niya ng tuyo yung hair niya. Parang nagkukulay lang ng hair, ganun. Pero kailangan mo mag-take ng risk kung yun yung gagawin mo kasi nakita ko dun sa nangyari sa buhok niya, nagkaroon ng stain sa hair niya. May ibang area na purple and sana wag mangyari sa akin yun kasi yan, tuyo yung hair ko and ganun yung gagawin ko para makita ko agad yung result. Pero kung mangyari man sa akin yun, na magkaroon ng stain yung hair ko sa ibang area, okay lang naman kasi mag-fade naman yun. So yan, mag-start na tayo and hindi na kailangan gumamit ng gloves kasi hindi naman siya nag-stain sa kamay, sa hair lang talaga.
and tapos ko na yung buong hair ko. And I doubt na even yung pagkaka-apply ko sa kanya. So, let's expect the worst na, ano po. And yan, ibababad ko lang siya ng mga 20 to 30 minutes. And magbabanlaw na ako. So, yan. Babalikan ko kayo. Hi guys! I am back. And yan, nabanlawan ko na yung hair ko. Nakaligo na ako. And yan, napatuyo ko na siya. And so, nakita nyo naman, nawala na yung dilaw-dilaw sa buhok ko, no? Pero merong area na kumapit yung kulay ng purple shampoo. Yan, nagka-stain siya. Lalo na dito sa loob. Sobrang purple na purple talaga siya. Yan. Yan. Pero eventually, mag-fade naman yung kulay na yan. And makita nyo naman sa mga future vlogs ko kung nawala na nga yung kulay na yan, no? And yan, continuous na lang yan yung paggamit ko ng purple shampoo. Pero gagamitin ko na siya as shampoo talaga kapag naliligo, no? And once or twice a week lang siya gagamitin sa hair. So, ayan, para mapanatili na ganito na lang yung hair ko. Para hindi na siya maging yellow ulit, no? So, yan. Yan na yung hair ko. And ang bango ng amoy niya sa buhok. Amoy siyang grape juice. And nung binabanlawan ko pala siya, akala ko sobrang deep ng kulay ng pagka-purple niya sa hair. Pero hindi naman pala ganun ka. Sobrang purple na mukha ng talong, no? Ayan, nag-lighten naman siya. Naging pastel siya. So, yan. Shinampo pa siya ng normal na shampoo lang and then conditioner para mawala talaga yung excess na products sa hair natin. Wala naman akong regret sa ginawa ko dahil nakuha ko naman yung gusto ko na nawala yung pagka-yellow ng aking hair. So, yan. Mamontage ko lang siya sa blade. That's all for today's video. Thank you for watching and see you on my next one. Bye!